Ayan mga kamamshi, marahay na aga sa Indugabos. Bali ngayong araw is dumating yung itlog. Dalawa lang yung kinuha ko kasi alam nyo naman, mahal na ang itlog at saka wala ako masyadong budget. Pero may good news sa ate. Sabi niya mura ang itlog ngayon dahil nakahanap sila ng mas mura. Pero sabi niya, babalik din daw yung presyo siguro pakatapos ng mahal na araw. Kaya ayan tuloy, napakuha pa tayo ng 2 tray. At kung meron nga lang ako budget, hindi lang 2 yung kukunin ko, hindi lang 4. At dahil wala tayong masyadong budget at kailangan talaga is may itlog tayo, ayan, okay na yung 4 na tray. Ang binayaran ko pala sa 4 na tray na yan is 880 large. At syempre, palit tray. At alam nyo ba mga kamamshi, naku, napakarami ko ng tray dito. Akala mo naman nagwo-wholesale, hindi naman. Dumami yung tray namin pero hindi yan libre dahil naalala ko talaga is may bayad dyan, 5 piso. Kaya ngayon dahil madami na akong tray, hindi na ako nagbabayad 5 piso. Palit na lang lagi. Yung itlog is kaninang umaga pa pala yan. Ayan, shortcut tayo. Ngayon naman is magpa-5 na, dumating na yung asawa ko. Sabi ko kasi sa isip ko niyan, buti na lang dumating dahil may parating ako mga soft drinks. Minsan kasi dumarating yung mga soft drinks ko tapos wala akong kasama rito kaya ako ang gumagawa, ako mga nagbubuhat ng mga bote. At least ngayon may nakikita na ako kung sino magbubuhat. At alam nyo ba mga kamamshi, napakatumal talaga. Ayan, at nang may bumili, ay syempre kinuwanan ko na rin kasi nakakatuwa. Kasi sa sobrang tumal nung napanood ko yung video na to, sabi ko parang wala mga customer. At habang nire-review ko nga to, bigla akong may nakitang customer kaya natuwa naman ako. Kaya ayan, sinama ko na lang din dito sa pag-edit ko. At pag-alis nga ng customer natin, another na naman, wala na naman customer. At maya-maya nga lang, dumating na yung anak kong inutusan kong bumili ng mga diaper. Ang pinambili pala niya dito is mga coins. Ang dala niyang pera ay nasa 1,300 na puro tagpipiso. Kung mapapansin niyo, pinapagilitan siya ng ate niya dahil mali-mali yung binili. Sobra-sobra pala. Imbis na 4 na balot lang, 5 balot yung binili niya. Sabi ng ate niya, ibalik daw kasi pwede pa raw maibili ng ibang item. Kaya yan, yung anak kong lalaki, kamot-kamot sa ulo. Siyempre, nahihiyang ibalik. Kamaya nga lang, dumating naman yung ating mga soft drinks. Ayan, kunti lang naman yung order ko. Ayan, na-order lang ako na 4 na big 250. Ang bentahan ko na pala niyan is 13 pesos mga kamamshi. Tapos isang case ng lemon at isang RC na malaki. Ang bentahan ko naman yan is 27. Tapos isang RC na maliit, isang lemon na maliit. Ayan mga kamamshi, ang bentahan ko naman yan is 12 pesos. Tapos ang nangyari, yung anak ko palang lalaki din yung nagbuhat-buhat ng bote. Akala ko pa naman yung asawa ko ang magbubuhat. Ayan nga, at nag-iipon-ipon na sila ng bote. At ayan nga, buti na lang dyan din yung anak ko kasi siya na yung nag-ipon-ipon ng mga bote at case. Habang binababa ni kuya yung mga order ko, ayan, inaasikaso naman ng anak ko yung mga pampalit ng bote. At ayan nga, magkakabayaran na. Sabi ko kay kuya is magkano yung bayaran ko. Umabot din siya ng 2,000 mahigit lang naman. Ayan. At ayan nga, nagkabayaran na. At ayan mga kamamshi, bali tuloy-tuloy pa rin yung iipon ng bote ng anak ko. At ayan nga mga kamamshi, pagsapit naman ng 6 PM, pinapunta ko yung mga anak ko sa malapit na wholesaler sa amin. Yung dalawang dalaga ko yung pinabili ko ng konting grocery. Tapos nung nakapamili na sila, ayan, at pinasundo ko na lang sila kasi medyo marami-rami din pala yung bubuhatin. Pero karamihan lang naman dyan is chicheria, konti lang yung mabigat. Kaya yan yung ganap natin, medyo marami-rami din tayong ganap simula umaga hanggang gabi. Kaya ayan mga kamamshi, thank you for watching.